Sasayaw na yung ka. Good morning mga kalanglang. Good morning mga kalanglang. So karon mga langlang is magmamahaw na may mga langlang. Ang among pamahaw is kana ang peanut bait ug hotdog ug black rice mga langlang. So mga una ta mga langlang. Kaon na, kaon na. Kaon na. Sige yung kaon na, kaon na. Kaon. Yan na, limot na. Abot na mga sa gabi eh. 12. Ito. Okay, mga unami. Piling yung kaon, kaon. Hamon na alas 12. Paniud to. Dala na, paniud to. Di man ni na paniud to di. Kaniha, pamahaw karon paniud to na. Oh, tanawang oras oh. Padulong na. Dugay man sad kagamata. Ikaw, doon, alas 4 ko na mata. Nibaling lang ko tulog. Gagok pa ni mong kuwan, bangag. Yung. Buot karaman lang. Thank you Lord sa mga unata mga langlang. Huwag mo nada. Panginoon mo, hindi mo mata sa'yo. Na ako'y peanut bait, then black rice na mo. Nag-black rice na may Bakit na nag-black mo na? Bukod mag-black rice. Thank you Lord. Ang black rice lang kadali na kay kamabusog. Ano ba yung black rice? Kama na siya. Lutoan lagi ko ng mga hotdog lang. Asan na si Sisi? Oo. Nagpalipat-lipat anak kay mukat-kat na ba dayo na? Bright na ba kayo na? Mga klaro mga iring nga. Mga iring nga, kung siya, mga iring nga. Mga kung utok ba mga ay, lipapon ka. Ano nga, breath na. Tanawin mo siya. Saka, hindi siya masaka. Tago pa siya. Nacho. Balok na rin nga. Ito na para makuha ka na sa boka sa iro. Wala ko lang. Para makuha niyo mong ginawaan. Awal naman na. Oil na hindi mo na oil sa normal na oil. It's normal. Normal na nga oil, hindi na oil nga. Ikaw sa Uwi lang mo kanon dahil. Kanang normal na oil, di mo na. Kaya yung utay mo kaunon. Yeah, butangan magindi mo nigalang lang. Ang halang pagana na. Yeah, ay. Purong ka. Ay, butang igalang. Hindi ko guys, be. Nakahugaw ba yan ni? Hugaw. Di mo na hugaw. Hindi ko na. Naway ninit. Oo. Hindi ko na. Mayabong ko. Mas bikin mo yawa ko. Langgam na. Dili man gud nimo gawgasan before ka mag-init. Dili. Lang lang. Init na daan. Ayoko singagi lang lang. Kaya mag-ulugod.
Yung mga dato itong kuwan, kahit ulo. Palangga ko. Tapos parang kung singag-singagan. Magsaya lang. Diba? Palangga, pero awayon ni gawan ko. Diyan ako lang. Mga ng away. Palaaway na lang. Nakakabali na nasuga. Ba? No? Ano ba? Kiyoba. Hala! Hi mga lang, mga unat ka, paniyapon. Nakoy pansit. Nakoy gulay with chicken. So, mga unta, mga lang. Close up in the morning. So, ano pang iniintay mo? Thank you Lord. Support na mo karon for today's video. Lami ka among pagkaon karon. Nami pansit. And then nami gulay. Pero gusto na ko ipatong ni pwede lang. So, nabugnaw na siya. So, first na kung kaunon ka. Oh!
Diba? Oh. Hindi ko, hindi kamot-kamot na. Gas mo ko. Ha? Nahugas ko! Hindi ko. Basta dito. Ate! Sa kamot-kamot mo, dito sininahan ko. Wele? Hmm? Wele.